Hirap daw marating ng mga rescuer ang 5 barangay sa San Simon, Pampanga dahil sa lagpas taong baha. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Chris, nasa ilalim na ng state of calamity ang buong lalawigan ng Pampanga dahil sa epekto ng malawakang pagbaha. Marami sa mga pamilya ang inilikas sa mga evacuation center. Patuloy ang rescue operation ng otoridad sa ilang residenteng natrap sa kanilang bahay sa San Simon, Pampanga na apektado ng pagbaha. Sa ilang parte ng bayan, halos abot na ng baha ang bubong ng mga bahay. Ayon sa MDRRMO, nananatiling isolated ang mga barangay ng San Pedro, Santa Cruz, San Nicolas, San Miguel at San Juan dahil sa lagpas taong baha na epekto raw ng pag-apaw ng Pampanga River. Posible raw na abutin pa ng 1 linggo ang baha bago humupa dahil walang aagusan ng tubig. Naghahakot na naman kami sa isang barangay namin. Ililipat po namin sa mga evacuation center namin. Tumataas nga po yung lubog, sir. Tsaka yung mga bata kasi, sir, nagkakasakit na. Kaya nililipat na po namin sila. Sa Candaba, pilit nagpapakatatag ang mga residenteng apektado ng pagbaha. Ang kalsadang ito sa Barangay Pasig, nagmistulang lawa sa taas ng antas ng baha. Hindi natin mapipigilan yan kasi gawa ng dilubyo yan, ng tubig. Apektado po kasi sa kabuhayan na, mga kabayan ng mga kabaryo namin. Mataas ang level ng baha dito sa Sitio Lalalaun, Barangay Pasig, Candaba, Pampanga. Kaya wala ng anumang sasakyan ang maaaring dumaan dito sa kalsada. Ang kanilang mga sasakyan ipinarada muna sa mga matataas na lugar. Nananawagan ng mga residente ng relief packs. Walang hanap buhay. Yung mahirap mag-tricycle dahil wala sumasakay dahil lubog, halos lubog. Kung Pasig, lubog eh. Pero banda ron, halos bangka yung ginagamit. Dahil sa eskwelahan ng Pasig, mataas ang tubig. Sa Apalit, lumikas ang ilang residenteng nakatira sa isang subdivision dahil sa baha. Nagbayanihan ang ilang residente na maisalba ang ilang kagamitan na lubog na sa baha. Sa tala ng Office of the Civil Defense, aabot sa 794 na barangay sa Central Luzon ang apektado ng pagbaha. Halos 9,000 pamilya ang nananatili sa mga evacuation center. Halos 600 million pesos na rin ang naitalang danyo sa agrikultura. Chris, nasa mahigit 144,000 na pamilya sa buong lalawigan ng Pampanga ang apektado ng matinding pagbaha. May mga medical team na rin sa mga evacuation center, lalo't may ilang napapaulat na evacuees na nagkakasakit na. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng relief packs ng provincial government para sa mga apektadong pamilya. Yan ang latest mula rito sa San Simon, Pampanga. Balik sa iyo, Chris. Maraming salamat, Russell Simorio.